بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالاقتداء بسيد الأبرار ونهانا عن التشبه بالمشركين والكفار، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siko kiabati ako kanoo salamat pangaling ko Allah di tanong din matag mau kapatay di tanong matahang sumaknaw salam kalilitan limo nakabarakat sisayang kaya dunia na yang mana nasi umasa kapakaumatan sa alumana mawi o kapakaban tawaran tanong Allah umampu akasurga niya Jannatul Firdausil A'la. Allahumma amin. Gitu lang usawa ka sa ayang na sarami ang mga ulama na daang pagagawin daang kadadaw daang maragusauran daang marang tianungan aba amini sosolongan kalau naubog pagkalo sumitan ni ikap pagagama na adang pagkalo to naubog pagkalipati na adang pagkakadumi naubog ikatawi na adang maswa kaya bagat ka uruaw na kasi korban nun na sundel lagi dahil ang mga panaguntaman o mababaloy ang mga lulot kanuaan na mga kasibisibi nila hindi po kay kilano Allah punsa nilang siko lagwato Allah asusa nun na apya ninyo kagri bawasiran na pagkapresayta nagkapresayta ang sundel lagi dahil ang mga tao pada sa sirano Allah. Mga ba'i ya agama na ikila ako pagkadalaman lawatan mo panarda at mga los ila kapag agama upama kapropahan na madalamayan ilawaling ko bumsa sa mga tawa pagatuan nilang panso mga ulama pagdusa nila nini paganad tiruwa kaya paganad nilang Quran. Buat malukan no ilain kano tan para magdam kano nga kapagagama biya isa na ada seminar si isa magsaysay sponsor by the municipal government sa kapagmudwa ni Ron o municipal mayor. Ang mapiyot pa seminar agado yang manuro at tubo nila nung makagiyang para hindi ko ada walang kap inabisi ako na diapap-apap no to ka sponsor na mayor nasit sa infra na ron tungtong siya mayor ako mo makinig sa agama padahal na tabi o ibanuro na may sponsor sa seminar na mo pa mo makinig na maluang iran iniropa o ropa anu Islam sa inanlan na mapagbaganad kamadalan nagambos ka ron sa ibarat apa yang ada yun, ada niuman, uli na ada maray-main so atawin niya ron, nobody yung laman, niyo maparugulugod. Pakaisi ito, ang apa ko kita tanong ron, aya pakaisi na inoy barat, di ka isimbayang. Uli na simbayang ka. Kapakaya so sambayang na sunat, na iunoton sa sambayang ang farado
Pero di niyo na bibeo. So sunat na ipabunodon so farado. Na mga ulama na isa ating tugilan nagkapakaya iunot so sambayang farado o sunat. Na di kapakaya unotan so sunat o farado. Ito na ibarat yan. Si kumiyak karere na ibarat yan, o paman na sumiwa ko sa indaguluaw na eh. Nakapapantagan Ramadan, na miya ka umako sa masjid na miya umako na di sila dito raw eh. Nada ko mga sumbayang sa Aisa. Ito na mga days na namapya. Di sila dito raw eh, asibaya ko, napsibayang ako ang farida ko. Sa ko, napsibayang ako na Aisa. Naso mga ulama na totoo sinyo apiya kay o mga ulama amya kauma kaalitiraw yan na yunot kakilan susambayang ka Aisa udah ka makasumbayang sa Aisa nasali ako takaon naganap na akong sudaw na kaganapin ibarat yan pa man amya umangad na ibarat na tarotopad na dua rakata dinisyo yan nariyaw takalangon na makasilang suimang natindig ka nang ganap pernah dua rakaat maka dia Aisyah. Nawayari utakaw na sa rakaat nang ganap ka kaya pa silang imam kakagiya yang ganap pernah anak terurakat. Nawayari utakan namun sila na siya di hayat nang ganap anak patrakat maka kawan udah masuk. Kaya buah pialiwan na gantang siya na mutak kaya pa kaya asuso sunnah na iunoton sofarabu. Ikadua, niya mga ibaratan isiwayangan sa diumat. Diumat at mano. Kenapa ini man ipagunot ka mutakatawi si ikwagang mao. Tabi ako mga ulama. Niya ka umaga ko masjid na isiwayangan sa diumat na miyawri ka. So kaya pa ko mga namiyaw mangka aairan din nakatindag kasyawayan sila sa diyamat. Kaya ka matanda, naunot kairan. Nasila mo kan, din na ba dito? Ay man, din na problema, tarot na miya kasyawayan sa diyamat. Ukman wa yareot ka na sarakat, kaya sarakata sila nun, na yareot ka na, sarakata rin mapasad. Na makasilang so imam na ganap ang asarakat. Kaunti din so di mata. Matawan mas po. Tutusing ka ay baratian na miyumang kasulisim bayang naupasbuking ka naurautang ka arumuro ko sa lebo na miyabusali ka nareot ka sa sarakat. Nawayamamang ka na miyakaliod na sami Allahu liman hamidah na miya busar ni kakakit tedekan ada ngaraw taro sarakat dia mo tari ang takaro na bencok yang mo takaro dito kigan na purakata nah ay niya pagilitan ron upangat man marjan kay barat na miya umako na miya karo silang sa labo kay kadua isa dua miya karo silang sa labo kami kaliyon sila masami Allahu liman hamidah Oriannya namanya busalia ko, nasogya pa busalia kan namanya notao kaya nami selam sulimam natulis sunan tindig ko kaya pa selam imam toto singka ayat sumber yang ana patraka. Dangaraw ka suliman. Miyamaka siguro non na katiya guruang na ya gusto mga orang papalag na mga kukumananan na gila nagkurulun so tao na umasorian nasanda katawin niya nung atina mo hindi pa inagdaya mo gana kung nagura kata sama no to mga uri penwala na inibagay tanwanan na ibarat kapara magdang tanwa sunda lagi da iya di tanu di ikapanagun taman
Sa pamamakin gatan o agama sa kakila panaguntangan ng iyang kaya mga lulot tano sa kapaguluan ni ka na kaya na si Panuro. Nana ko na magdamtan mo ay amaan niyan na si ikolita no si ikapaganada ko kap pamamakin gatan ko mga ulama na magdamtan mo sukat tawitan ko agama na musul makala. Adigyan mo ito at iyakan naman din seminar na so kasi na ligat mamubagaling. Dapat kailangan mo na nakapiaso ka pa nga di nakatiso kakiyaguruan na iyo. Di ba may nga di ka nakinder? Nadiga di mangidir A, E, O. Namya ulay betiga ka nagpakabatiyakan abon. Kahit yung surga. Namya ka, miyasan ibtida ka na sinumpay na tigumangwat anak kabatiya ka. Na kailangan na pwede ikang grado na magdam ka uman seminar na sumumasi. Napana, mana, markasa, umani manag kasi ang dakwan wagama na manggalabo ka. Na sulalangan wagama na ubang ka masusubok na kadun ka na. Pag ito man itito ka pamamakin. Mga kamunaanan na tigakan na tugalinang kuwalyang kaiyang gugudeng ko pangintan wala at taufikan tan wala sa mapi at pamamakinugan na taufikan ako niya naman buo sa mapi ay mga naniyan nakilapi ato kapadir akurakanon o gagagakuron natutuos sinyo at isa din at kebaloy at kesabapan sa kapakasurdutan o surga nagwisa at kesabapan sayang mana niyan mga ulit panuwala na kapakap kekaraniak mga puso tanong na makang giginawaitan. Totoo siya maka giginawaitan na may pagawatan no so dengke ree takapakatipwa pugumasaan teoro kay isa-isa. So kang giginawain ay rupatan no kakadya adang pagkabaloyan ladiwan model so rupa ano piyang ababantugan ko parataya kaapay di maimpit na malokasong giringan. Inutanong pumubudak, balikan apa mo yata? Namalo iwan gedaas so di ikan giginawa iyo mga sahabi piyang ababantugan ko parate. Ang tunaw ni isa kailangan na tuladan no piyang giginawa iyo mga sahabi. Nasi ko kaya panutulaw ng mga bae. Namiya kaisa, namiya at nakatidawa o mga kafir. Ako sa mga Muslim. Bitidawa, ning gabi na yan. Sa mga kafir, ako sa mga Muslim. Nakabiyang mapasad. So kaya tidawa ilan na upang kapagkarayagan na tanto amadakal, uli na madakal, amiya angal o mga Muslim. Isa katero ng mga loksang, nagtero kino na miya angal, aray guruan na aling sinulin, nakiawasan ko no malag na miya angal. Mga uring punuwal na nato na niya ula-ula. Sangko to akyat pasadukiat kidawa na madakal lang ni angal ko mga Muslim na ada namang bu aktif ba ano mga Muslim adi yan di pamakay naman sumya nga angal. Nakakiyama ka umagyang kotowa di mamagaysay ko kumiya nga angal lapiya nga wawasa na tikitano. Namiyan lapiya na sa katawa miya ang lapong guraw. Ayaw yan limit pagkataata na miya ang lako uba ako po pagay naman. Nasokyan na daw ng kotowa di imangawin tasay ganap piyala lagwin yan. Nakay mau man yan na hindi ko ganyan nun sotagway say.
Yan yan ang kaya ko yan yan ang pinakapag-inuma. Namiyan lagi ang usawa na apong puro, kaya mang buhay pong puro, kaya namiyan ang lako na kinanglan na makainuma ko. Dari pinggulo lang mo ito pag-anemi ang lako. Dan yan din ang magagay ba niyan inumasuki daw ko di kinanglan yan. Nasokyan na ganyan, kasi inapagariyan, kita na sa mga kami ang legal. Totoo singa niyo, kalamitan yung otro sumasakit to, pwede ka na masakit ka. At yun to, itito ilo tanokang giginawang imang oripan ng Allah. Nasokyan na ganyan, itanga sa mo tayo kaduwang yangan. Yan ang kinyuman. Na, yan ang pagkapaginuma. Na miyang ginay katalaw, miyang paguro, kaya mabuhay paguro, kaya na miyang lako, kailangan na makainom ako. Yan ang pagkianlo, na ganyan din na magagaybaw nino. Na pitero yan o, na pagarikulay, itang kasangkot, o ikatalaw miyang. Na sokyan ganyan na inuwit yan o, na kay maman yan na miyatay, na inikaswin yan kung ikaduwa miyang na miyatay, na kiaswin yan sa paganyan miyang na miyatay. Upang makaliso pagkarap mo ilalong sa tiga para pagkarayan na samanan mana siya mong dito ang mundo. Kailangan, reyamigan niya niya, kaya niya kayo naman niya nilipatay ang gagawin niya mo diri. Saka gagawin na. Nakita ka ba sa akin, tayo naman ay pinutulak ang tanong kiring sa mga ginawa tanong, tama naman buwan gagawin ka. Tama naman buwan na nakasiko yung mana niya. Nagluluto ka, dayo ka, pagaling ka, may ilay ka, pangguro ka, kinanglan yan sugo pa ka, la ilaha illallah, nabangkal ng pagilya, kaya pa na para kaya koron, namiyalay ka, kaya minan sudayo ka, nakaya minan surulot ka, na hindi na ako pagkasakitan ko, nabunta na po nalingan pandiindaw pa. Beda ini man. Giuto supaya mababantukan ko para kaya. Napakaralintan. Hey, mga bayi, so mga lokstano, napanutuntan mo para makaraniyo. So mga lokstano, na ayadiran di ikang giginawa iya pangapipiran ni muka-muka, na sumambuso kapag ginatawiran na langit sila ng ibubutta na lalanggan. Di ba sa mga naman? Lumilintad. Peaceful, so kapag ginatawa nga lokstano, kapag iyan niyang makapiyapaya sila ni muka-muka, kami ang makasakaw, mga barang mura, kapunanalo sa sugod. So mga lokstano, naging mga oras nila naging, punanalo sa sugod. May legaran, alim sino binaw takat ang kamakan, ang kamakay mo. Mga tanong to ko, mga bibiyang yun. Iman to. May legaran sa pundakan na kaya sisigar hapay nitan na tika iskyo siya ang may legaran na. Doon ba tanin? Punanalo sila na segera, o talaga nga makainom lagi yung tuway na. So mga lokstano naman po, na ino silang piyang adadaywan na rin panulo, kakagiyang pinaraman ini sa butiran na matibong. Pamangapagay ko lang na ludi. Benaramay ito na ludi. Lagi ako takatawilan sisa mo tapangin sa butiran. Aw taka, lagi mamoy na ngayat-ayat doon na maumang naman. Lagi mang pisyo pa, mura ka na ako kamaran ni kami. Buwa katawan yan, ang agpunan na ron, nagbisyuan na rin para niya dawalan. Nabasa ka mahuli kaya kami, oh, taka, namin itortol ka na makausugon na, ada buang ngayawan. Kapit, ada buwi niya ba dapat niyang nakapit. Kaso sa mga loks na mga umangan na. So nabay man to ka, dila mo na di mamaka, lata na, misubra mag-uwang tanwa yan. Nari, meron niyo, so mga loks tano, nadiran di kami ginaway, tabi yun, wala po mga kinagsisa kaya isa yung daw na binider. Kaya nga pwede yung natakarap na binider. Sisa kaya sima-sima ka nung kunyari ang tao. Sa harap tano sa unay na yan, ay dito ang nangyarap tano sa binider. Na sa mga lokstano ay panurugunin ay sa apat para ngayon nila na pumbasan yung mga pito ko ine, dito ko man na yung mga surprise sa pamamugan na kausilingan ka. E bumito ko nga namin ipalik sa bali ng tayo sa kanulang. Ayaw ko na bugaso na may bulbul ka na, kukunin nga mo, napakapugot sa mga italong. Sabi natin yung tugo, nagmula dulo. Gunya, pumbasan yung mga pito ko eh. Nami yung mamamukay sa kawali ang mga kukuha ng mga pera, ito naman ipitero no ina-ilan, inasiya mga ilan, mamura kami yung danong ilan, kailangan nung lang sabi na saan na available.
Naisiubiyon, inoto na kaya kapkata ako, pamagyan ako sa lakor na mas mapia di supangan ng kanaka. Kung masuitan ako mga pwede mapelik, tekstalo sa kata ng mga wagalok kayo kaya, nakitad na bulo pa, pagkatan yan na. Tumayan ko na, tumayan ko tanong mo ni man to, miya daw to. Kagito naman pito gawi, man to na pwede miya kapito na gawi. Miya kapilaw lang, man to, no? Miya kasara ko ni man to na din namin yung marang asurprise sa siringan lang. Miya daw to, udah, baru kakiuma. Lagi lang nagpakasakitan mo, nagpakayam na tiyo na namin yung marang, nakapuy lang gila. Tiyan na ngayon ito rin, mami, anong duty yan? Mata ko lang gawin sila. Amay katitug na kipong kau sa nakawar ka na, di ganyan kau kasi ito kila. Lati ko ka na step by step. Kau uminihan na, tinggal ka sa nabuha duty ka, kinanon maka. At ano makuha pa ilan eh? Benar? Tiga alin, makanan na mo masakit. Sisa, mo kita rin sa taktik yan, no? Sisa na mga nga dalawa, naso kaya pa kabaling nga naman. Naso si isa mga ngiday Arab na dili natin tayo lang sa waktu gintaw yan. So miya si mga kanong buruan. So munggo ni siya na mga nagkarutan naman ng poultry. Natatago sa expiry date. Nanikaw mo expiry date ni likod. Sa karon na so munggo ni kanong naman o kadad na expiry date yan. Miya kadulan daw ang refrigerator. Api-api ang masapul dali, ipatay niya ni porta ni kawa na pinako. Benar eh? Miyambol so bigay sa paan. Nasi nasabi na bilang katagon mong sa expiry date. Nasi na din na expiry. May expiry pa. Nagiyaling man, napigo lang man apay. Napigo sa mga umadang lakaw. Kaya mapita, kaya nila naman kung na may hospital nila lang. Nari, merikan la ilaha illallah da. Amiyari na kaya na tunap na rin. Miniyumanong panimanto apaparamen tanong asosisilingan na. La ilaha illallah. Miyeleng kalau silingan lagi manininda nakapkenduli silan. Sirkasilan. Uman mamui silingan na siya di kekriya. Kanduli rin. Kau miyan lo to. Nang labay dia makanon na sa mga silingan. Ayat ya, doon nasa mga tagaitigan, nagdawin na higawso. Nari benar. Ano yung mga usog na kayo kapag mo? Namiyay nga silingan na kakinang lang yan na mga sedana o pakakana. Uli mo karibat na katiya buruan na eh. Nagdako na lagi dia na panganang kanamiya karata-rata dia mo ta panganang kana aya inimbita ron na swandang na mausog. Nakiali pa karon sa mga publik. Allahu Akbar. Nah, taon desentan wakagia Peter wag na isay niya lantay ina kesabapan sa kapakasultan ng surga. Nadalilang tanok man kalagi may kadadalian na ubud na yung matalo sa Ginoo pagpamamakin na natigin na kanabanan mga saragakan. Tunay dalili, nakabi ako mga ulamaw, lan tadkhulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum absus salama bainakum. Katero ini unabi yang kayang gugudin tanwa biya tiya tanong at tabiya kumang ulama kaya kapwa kau kita tanong aray guruan na alim sino din kung kapwa gugudaw na kapwa sa butiro no kaya dia tunay mana niya na upang makaparopaan na sudun sunabi isa ariwaya akya panutulan niya non na didan pakasulod sa surga o di kanudan makasulod sa surga taman sa di kanu marateya. Natunay di sumali ano? Walang tu'minu hatta tahabbu nabudikan nudan makaparataya taman sa di kanong giginawae.
Tapi sa mga puluhan na inamit damuan mo to. Sama na ito na yatin, saan yan nakang giginawa. Tapi ay kala ay parate, ang niyo ito sa masakit. Iyam ni na ihadi. Iyam ni mabumuray, iyam mabutanga. As ngayon ko tayo dulu. Sakay mga tips. Sakay mga sige. Parate, akan mag-ugot ako namin. Pianda mo na amal na niya tanga-tanga na kayo sakay kudalis. Sakay kay Duman. Allah, nare, ay sami tuturuinin na kang giginawaki. Aulitan mo kung giginaway, nalitan mo pagkaparakeya. Oryan yan, napiakaraya gunabi, ayakya pakaraya ganyanon, natigyan, nabakan rakano pengguna na wasugan baka. Uli nasay akya pakawitaw ng nabi, au pamakang gudalan niyo, taha babetong namakang giginaway ano. Sama na natutusin niyo, pero para tanong nabi, wanto na iyo kitang gulbukat ano, nakasababan sa kailo, tumitan ng ikang giginawa. Ito naman, aksus salam abayinakum, napamuraw niyo sus salam, kung dulun-dulunan niyo. Miyasi posible, salam. Na isa karayagi na miya nga kukuha ka na umapin, ito ni mana salam. Kalilimtan. Nabunda mga paratiyan, ano sa ibaratiyan o pamanas walay, walaya inasalam. Nawalay pa na salam, natin ito na aplipisan o dili pa rin kalilitan. Si Marjan na salam, kalilitan, si Panoro na salam. Si Zainuddin na salam, maleta doon salam, manabasalam po iso, kami mga nagitigas sa buta ng manak. Natanim yeso, upang makatarang aray Panoro na kompleto sa kasangkapan, at na signal light yan, at na brake light yan, at na headlight yan. Ito na perlu ba ka naman sa track kompleto ka, mga tangko ka diglas yan. Naperlu ba ka sa track at gula so kami ito ko, namilala pa sa mga tagod. Nadali ka mamubas talaga, self-control ka. Amadar ka biya kaya yung anay na tulutulot ano na bumito ka ka namin yung makuman ibulak na. Baka buwara ko. Salam! Tunay man, ariya salam! Hey, nakalilintad! Tunari alimimana salam! Hey, as-salam! Napadanan ko ingaran ng Allah. Katawan niyo, pada ko ingaran ng Allah. Sama na tunay, sa pagin ng kantaan ron, na susalam, na ayang makna niya nakalilintad. Ikadua makna niya, na ingaran wa Allah subhanahu wa ta'ala. O masulitan, o puunanan mo, wala na miya ilot, sulitan di kang giginawa. Na may lang kasululot ka, kemerang-merang, akarang benar, nawad na ke parway pangaling gagawang kaon, may pangaling mo, kaon na magaan, sumagaan na. Mawata oitan yun. Ngayon na to, nakagya sumagagedam yan, nakaggedaman yan, kokar na kawiyabir na, lagi ko ba nga magedam? Panginta, di tanong kalipatan, nagya ka iyayaman na, talo di ka pa kasumpa-sumpata ka para may lay tanong. Wanto na iyayaman niya, nagdam tanong kung mga tao, at awit nila nakal, suawit da kalo sa nakaukiran, labauron sololotiran, mga ato na iba na mga ato manayran, na miya kay sana at nasa katawa mama. Sa katawa mama, na matiktimot-timos siran agusto mga dayo iyan. Nakaliyak ko na matiktimot-timos siran agusto mga dayo iyan na inisir nila ng koto sa katawa mama. Ito na hindi pa kayo siran. Ito na rin pagkababayan ka ko dunia. Napiya ka mo sa samunta sa katawa mama kaysa iniri akyan na pagkababayan niyang ko dunia nakaol. Mutakap kagutom yan na. Nasukyan ko ng mga dayo yan na miya mong sa sila kalang yasorang o pagkababayaan nila sa pagkababayaan yan. Kaskan yan na ayap kababayaan yan napko.
Nasiran na ayap kebabayaan iran na mausog sila. Nasukyan na gayranon na magaan na pamakasi ko kapagare doon na clarification. Inisiran nun. Pagari ko lang. Inong kayo ni pagkababaya iso kaor. Kakatan din mamuwi siya ko niyo. Mardian ato na itay pa ka. Kaura ko bunda ko mamukihan laan na. Pagilay na nga masay man to a crisis na kababaya na kaura ka. Inisiran nun. Marjan, pagari ko lang, inong kainip ka, babaya iso kaor na to ninisang bagian, natiginak ka naman, o ba, inuwa kang kababaya iso kaor, kabapiyawad na kakanak ni barat na kailangan naligo ka nga nakop kaor, kaya tiginasikreto akan sa kababaya mo kaor, na andyan ni kagdama ko kaor, na miyagdama ka sumagagda mo mga tawakikar na anday kagdama koran na miya sabuwa ka na ginawa ko, sawad na kaparwa may pangalim akan na may pangalim gagawa kang kiran na may pangalim gagawa ka siya. Meron yun? Ino ka natin kabuwisong kaor gawad na ito na iba. Ani kagdama ko ron, na miyagdama kan sumagagda kikararatunan, na di kagdama ko kumagagdamiran, na miya sabuwa ka na ginawa ko, sa pangalim gagawa ka siya. Kaya gaman mambuya kata mo, napultang ka mo, napultang mo sa siningan ka. Nawala nga lang na, niya masakasam nilotekan, natigan na ka, mga sukiran, mamukan, mambunda, waniran, nilotekan, yan. Allah, miya na iniwanan. So, piyang madagaywan ko para tiya. Naisap man na kaya panutulaw ng mga thinker, kung mga ulama, sangkutwa rupaan, adiran di ikang giginaway, nangkutay sa ulama, napiya karaya di nangkutwa dua. Ito rin iba kaadnu Allah, napiya sekano. Na pamakapakap tumuwa ka na ron, si ikaw ka na ron, nabaenda di ang katakan na itumu ni ron. Sangkutwa mga suwa-suwa yang kutwa dua binatangan. Piya ka mamasaad tigyan, so mga aso. Tutulay ang mga tengkera. Piya ka mamasaakaad ng Allah so mga aso. Inuwatigim piya ka mamasaad betad oropaan ng mga aso. Na inuwatigim di piya ka mamasay ay betad ilan ng ito mau urong-urong nga aso. Na ituging kasiran sa panganangkan. Kaandi kaulog kira ng tapanganangkan na piya magaruba nga niya. Piya magagawin. Naipkidi-tigin niyo sa kapriyan, nakikapagasiyan, nabibisan niya sa panganang, namani mo ba yun, nabangar niya. Kali niyan, dinapunang gila, nimibunaw sa rogo o priyan o niya. Aripano, nabunibun tetarwa, na mata ano to tutulaw, pamakabatan o dumamu, penggeda-geda lima to na, kenapa ba mata mga aso? Narinig yung mga suwatigyan naman urong-urong na ituging ka. Buging ka sila sa panganangkan. Kaya rupa nilan na piya magagawin na yung panganangkan. Na man isanap ka, na waidagap ka, na mano na mubay sa padiyan, na bangar niyan. Ay mapipigyan na ubay kasi pag ay bunaw ka sa sanap mo. Pwede ito marata sa atan. Tunay nga dua pitero ya. Ayatigya na piya ka mamasaka adin wala ko ilayang koron na diyang kuto at tanda ka. Tanda ka. Ikadua ka betutan ron nalangaw. Pag yung kuto at tigin at tanda ka na inopiya ka mamasaka dumadapo. Kapakan. Mutapangan ng ano pa man. Dadapuan yan mismo kapakan niya. Nakaliyatigin napkan din. Namiyakat na suwisa at tanda. Na dumia po sa likod. Kenapa no ba si dumia po ko darpa kasi dumia po sa likod na sokya gda man yung ngati sa dia po ano po din na tanda sa likod na minisig. Kapitero yan na nakataya kang kaong gadiyang bukal na. Pamakapakap tumuha ano kasi ikaw ba ano namun na korona to muna nga tanda ko. Ako tadi sila ni gigi katanya ada kuat. Iskasan ka misiga ko aman mga ka gadiyang bukal na. Nasa katano na balibol tetar na itakbar ita anak manatas matang wala kapya di magalangan nararapaan kamam.
Ekstra, mapitan ada ke kan? Atama tau ka mga kumbaw na, lebih ni mana sila ditip ko asul. Kapilay ka sa mga maulaw lang. Niyo masore, hindi pa na sila katalawas ako na sila lang ligil. Apa ini pagmunga ko na raga, kaya miya ka nakamapitan, na miya pinuluwa ko na raga, sa miya ulugo, miya ulugo. Allah, nare, kumasitan no, susala, dia na inutan no, emana niyan na ditano ni kang ginawa ya kasababan sa kapakasultan ko surga. Salah, pakai seriale, ino kesoto, nasusalam, mga uripin wallah, mga ba, natuto sinyo, pamagabien na ni mabalo yan, kuman, kulitan ng ikapaka, dulun-dulun na niya kawat-kawatan, so kapag kaulaw-ulaw yung mga niyan, kung hindi ba ka-antero, pagtaw na ka-antero kapag pagigan taro, sinor ka. Api ang nagkulaw na nakasigit dito. Tidak ada yang minum abderwa. Nah, hati si ada yang sirwi Tuhan. Salam. Kata Allah si kali terus salam. Siapa malah si padu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuhan si mana tu? Ini panganian. So kalilintad lemu kabarakat nasirah panuru. Si bagawanian mambu, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lagi dia, siya tamang buso kalilintad, lemu kabarakat pagaliko. Tinggal mana niya, muna pamaka ini benar perubahan nanan na isa apa ganang danusan ada lagi dengan nama pia greeting soon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang apa yang pernah ada yang dalam nama gino tak berat taros dan iman. Kata dua berapa? Kalau puluh, malisapa sa timano na sapo daw mapia. Na dua, kung hindi ba na puro na dua puluh, na pos na na, niya tulo puro ahasana, ang biyak mo ba? Kaya sa tanong, nagdan mo lang lang po ang mapagkataros na kuya ba? Correct? Iyo to, dahil lagi din na greetings. Kapag nina, berdebasa nga ng mga greetings ka ng mga iman to. At yung mga umranaw na kahit naman yan kaya duwa-duwa na doon ng mga salam, hindi kaya niya ngobli na, hi, hello, kumusta, how are you? Saan naralayan ng nagino ako, pati si Alim Sliwi nagpaganda, kaya niya text na basta ang lumakaya ko, nagpagaw na ng kurang salam. Kaya sa wala pagsasala na daliwan, lulutan na kailangan na nun, nagpagaw na ng kurang salam. Kahit pundok ito kung mga tao, na ba sa birbat? Nada permana mo, dahil kita na nag-critic sa panglikwal, ako. Nakagyan na yung marano, nagpunde o nga, mamrana ako mga muna, wala na. Lambo sa mampu, ganyan di tegar, ha? Tinggalin, ino to, namrana ako mga muna tigas, pasok may siba isang critic siya. Kung nag-critic sa marana, may tunog kweto sinyo. Na isang critic sa marana, na may titida silang mga tunang imarjan, na yanong kayong anatin nag-iyaw pagaw-pagawin. Matang niya tidak usah main. Dia mana kami tidak mga tunan ini panganin na akan. Mga ba imam, miyaw ito atina du, matang niya tidak mga teks. Ini mau di pangan atau merana ya akan itu na palian mau sobra sa puiso. Nah, sama itu biar dunia, biar katuna lagi panoro na siya makan na pangniku Allah, na simbaga ko niyan na pangniku Allah, marjan, bado pa na adisyonal ito at tinulang taron na ino di mapi ang makamu yang susala, at yan na ni ino taro kapot pagaria, ang mabano yayamanan yan nakasabapan sa ipakasultan o surga, ino to ayale, na susalam, na siya lamakan si Alim Zainuddin. Pero ini mayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nayagar ya sekretar na misyo pa ako. Sa diyan sa kadang kabinasaan sa masulat mapaya. Sama nito na du pangni abna sekretar na siya lang pasok juga na misyo pa. Si kola ya na di kabinasaan si panuro. Masulat mapaya. Si baga unian mau lagi dia sekarang nggak binasa sama soal apa ya?
Pamakaliligan na din. Problema ka, no? Kati manisa, nasasapa, na kakagilulotay po kasi rin nga naman. Ibato ko ako sa propisya. Juga dia, ni katawan niya na masakit on na isa na. Kati ang pangalan si Padoro na nibuo sa tanong sa mga kasawalang kapal na butanong pag-inisyo na din na lang Ramadan. Okay kaya? Sana ina dia ni palugulugud na mata na tiyan ang grabe mong ko ang bang ito pate ang bosanin. Makasisa namin itapwa. Nare, nilay niyo mga ulit nyo alam ni Sirpa Peter wala na lagi na nakakabaton sa kababawan ng peace and order. Ami ate penggura ko tano. Andaman na yay, kakuatan o tito ang kalilintad ko kapilintaw tano. Nasa ikor ka ano nakabukod sabot na taman ni Manto na kano kapan. Katawa na ipano na hindi pa buburu-buru. Why? Kasi ko rin yung tanong na si Uda Open Pag-Abroad, mga 1989. The Open Pag-Abroad. Nasisa nga lang tanong sa Marawi, nag-undog-daw mga nung sa Mutakuras, nagtula daw kasi na alas 12, alaw na sa kagadoy, katigan ka marata. Why? Tira yung tanong eh. Ima to nagdusan niya na si Tina, kulang ko ba kakadang, may mga ako mga pato, mga bibi. Dito na ipano ko, kailangan namin yung itirong na niya ang alam masusuwi ni. Balitay niyo ito na. Kaya kaya mo sa una, hindi itirong na kate sa plate number, sino ito di kudak po. Hindi mo sa kate sa plate number ko, lagi mga masata, na ito di kudak, kaya kata sa plate number yan. Nare, mga ulit nala, salam, anda manayay kapag mo ay ano kalilinta da pengguraw ang tanong mga ulit nala, pengguraw ang tanong sa salam, nasa lakaw na inipma na tanong ko salam, ayamanan yan na kalilinta, sa lakaw na inipma na tanong ko salam, ayamanan yan na pansaingan Allah. Na kumaswitan, kami kalipatan, sialam ka, sialam ka. Diraskan kabinasaan sama soran mapayan. Doon na plastik sartano na nabagi ito. Katabi na siya lang makasapulitan. Assalamualaikum. Sumisingakap na. Alagamap na ka na. Siya lang ka na yung Waalaikumsalam. Tangin iba kami sila ba kanong napalit no to plastik. Kamarin ako sa isimat bakat sa itirikod. Sisingan ko perdekaan ini ni bulan wan dengan tubuh subuh kan. Wah, di mana ada lah oposisi nu angan yang asabi. Itu sorpo mangalok sa marina sa isengat bakat sa itilikod mga uri Allah. Nah, sama no to kumasuitan. Anda manayai kapakamu ayan salam mapinguna nautan rono Allah, napinguna nautan rono Rasulullah upang gunalan tanwanan na makuatan so titu amano kalilinta na mga pangginawa itano ipitirwa na salakaw na hindi maanatan ko salam. Korea yan. Tiga alay matulid, di maanatan ko salam. Gila na pupurong-purong. Asya doon na nakasirat. Ngayon kaya sa dudi. Ngayon itong kasuisaw. Tolak siya. Katulad na dito ano salam. Allah rilatan Allah ay ingarano Allah salam. Nakalita daw mga niyan inik maano nang ibulaguyo. Kaya ito nila ni pakukuruyan nang ipapalaguyo. Pag sila ni mamagito ma. Ipapalaguyo. Ni ako makakinan to na siya. Katulad dumano salam. Allah, nare, samanan mga urip no Allah, kumasuitano, amay katitu ungayatano, so kapakapang giginawa itano, napagapasan tano so iman, napagapasan tano so sala, kakadiyan ang pamanipis si ano Allah, at ito ang magaryari, amay lot subiran di ka papagari, agyang ka na napatero na miya padatikiran so paratea si Allah. Imanon, billah. Ngayon to, nakatiya buruang na nasulun suwalay miteron, innamal mu'minuna ikhwatun.
Upama ka pumaanaya ina isa akaraya gin na piyakaw kitwal na rasapa upama kasi isa ka pumaneron amataan na ayabuma na kitu ang magariari na sumya marate. Faasliho bayna akhawaykum nasipmang ko kaya baluitan wa miya marate na kayo nga tano na kalilintad na ilaing tano wantawa idi kumukumus na wanta idi penggiginaway na imasadeng tano sila na kaado naman kamu ayan so kalilintad nakagiya sa kan na kanabayar ka na islah baynahum au baynahunna kayar kiyok man nakapamiyag sa apoy kalangi di ka tong apian desono na mawi siya barabod. Ay dapat ka. Karena bayar ka na, pag imasan na ako tadi pagmitere, kaya ka na, punutulan na kasira mabro. Laman ini, talabi dola kami abad niya kasusati yan. Ila temano to. Bumili nga mamukong mapasangi ka, kakumpusan. Tiba nga tindikil yung takapaka o kita nila man sa kano mga tawa na hirap sibigan na siya nama. Miya nagmahunap, miya nagmamunga sa rosa. Pagin na kaya mambudi tomata dua tangi na. Yan nagmambuta, doon na matay ka doon. Nagmambupost na. Busira makasya, kumaan na ba sila benda tawag? Kaya miya no to diba? Di mamisyul. Pagkaligingari dito no miya kaya sa pagkaligingari. Allah, nare, samanan mangurip no Allah, miagdam tano, nasi ikor karnon, na kumasuitano, amay katitu, ungayatano, ano, andaman ikaparuliatano ron, nakatia dia na seminar tano na, ayat kayak gini tanoron man na para ibarato nas kami seminar na miya ka convince ka sa kato miya pakasong kasi na sadya balas sa mutarke na diumun betirwa kami ko na miya bertre waya miya ko na balas na isa nas ka na miya ko na dua kay sorok ka busur kaya na timbang na imbagay ka Allah Allahu Akbar. Nah samanan mangurip no Allah Kumaswitano po, si sagyang koto ay maanan yan, nakapagpamayatitano si mga ginawa tano, sa andaman na yan, kailo, to di tano di ikapakang giginawa eh. Kagiyan na nida lagi diyan, no to, nako at sumumpat tano, kamay ko awas tano ay. Sala, may lo tano kang giginawa eh. At na mga tawar, yamigan yan, ipanganaraka yan. Nasa man yan na mag-ilapya sila na usap ng diyan misan. Kanak no ba matag, kamagari sila. Allahu Akbar. Ino to, nakiyalipatan nila ng isukatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayapitiro yan, la yahillu li muslimin ay yahjura akahu fauqa salasin. Waman hajara akahu fauqa salasin famata dakhala an-nar. Tunay man ang apitiro Nabi kang ginawa niya ay tunay ba tumpok yan dedan kapakay ko muslim iba niyan tulakan sa pagarin niya na muslim sa kalawanan so talagawi kasataw ay tulak yan sa pagarin niya na muslim sa kalawanan so talagawi daw kapang tagya kapatay nakuha kaya nakatawa na buwan na naggamara sa mundo. Kan mamukha ito ng ranong, may oro-oro sa naraka. Di ka ating inungaptero, anak niya ito ng panoro. Nakaya tinga, biya ko niya ka naraka sa Laminos. Kataw niya na, Boya Minos, naka-mitoteka lang tapos sa Sigubanan. Di niya mas katawan sa kaya panusulaw na Yaminos, sa mat, pagkapakan naraka na makatatanong pasakadun. Na isang natutulong mga ulit na wala na pendidi o takawalong yan. Na pengilaw Minos. Na doon na grabilo, ang nabamatag pengilaw na piyakong niya ka naraka na sa Minos. Kalo na pengilaw na kaya tinga naraka ko mo. Pamana tayo di na naraka. Matan niya ko wala, kaya naman ikunutula. Kamay-may na batigi wata ni mamang chapter ta. Ani wala di siapa. Kamay ko na miniiling tabjang ang mga tawa di uni manggol chapter niya. Pemamakilan bunuh-bunuh atau majira di biterai na miskatnya yang utapara agama tinanake tingan neraka kamu Allahu Akbar mangorek no Allah pemangnya Allah sama lagi utara bahasa area na isa agya tawagin niya lang na surprise ay niya takaw kagi ugo pipita niya lang niya tawagin kanya kalala niya appointment ka kaya ugo na pudaw sa maging ay matawag man na sumula sa kakwari sa sigang district
Di oras talo yang berlagoy, ninong kabalan nigtilan. So, kung minggu ka, yung may dalawang tanong na yung gano'y nigtilan wala sa balasay. Kaya malak na timbang wala sa wala walas, nabalo niya sa timbang niya na pamamulitan sa mayat dito, mga lulot tanong at tamo na isisa niya kaya kakalilimutan sa dalawang di kapakapamagaya kapakang guru, kapakapagama na balikiran ay wala kaptangiran na untong wakor balingan kira na rizki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan Allah yang kaya urutan sa kaya naduwatan naman to as kanya din niya ba ya pangunaan aling curang tanong sa kaya